Ang mga plano ng gobyerno, mga usaping dapat alam ng bawat Pilipino. Yung mga sinasabi ho ninyo, do you have such kind of training for these communicators in the areas? Papasukin natin ang impormasyong dapat bukas para sa lahat. Meron ho ba tayo mga early warning systems in place para sa gayon ay mas maging aware ho yung ating mga kababayan na at risk po sa mga natural hazards? Ano ang pinakamaganda, pinakamalakas na depensa natin dito sa aggression ng China against us? Ano ang programa ng DOTR for the comfort and safety of the passengers? Di ba dapat siguro magkakaroon na rin tayo ng housing program for farmers o mayroon na tayo? Mga issue may kabuluhan. Pag-usapan natin. Sir, no, Palawan is and always will be Philippine territory. So no amount of historical distortion or wishful thinking can make that change otherwise. Yung Universal Healthcare Law, pinasayan in 2019, February. Walang nagawa for 3 years. Pasado yung batas. Hallelujah tayo lahat. Uy, member na lahat ng Pilipino sa PhilHealth. Gaganda na ang kalusot. Dito lang sa Pag-usapan natin with Oscar Orbos. Tuwing Lunes at Huwebes, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. PTV4 at Radyo Pilipinas at ang ating mga social media channels. Ang programang ito ay natutuon po sa inyo. Galing po sa inyo at dahil sa inyo. Kaya kung anuman po ang dapat nating harapin na hamon, tayo po ay magsama-sama at pag-usapan po natin ito. Magandang gabi mga kaibigan. Ngayon, nandito po tayo sa School of Music dito po sa Universidad ng Pilipinas. Kasama po natin si Dean Pat Silvestre. Kung maalala ho ninyo mga kaibigan, nung nakaraan, mayroon tayong paksa na uukol sa traditional Filipino music. Ito po yung kundiman at harana. Ngayong gabi, sila ni Shari, mag-uusap ho sila kung paano mas mapalaganap pa ang musika na traditional ng bansa sa ating mga kababayan through the help of organizations and civic groups. Ang sabi ho ni Dean ay nakahanda ho sila, accessible ho sila sa mga gustong humingi ng assistance o tulong sa kanila kung paano mapalaganap ang traditional Filipino music. Alam ho ninyo, madami ho tayong mapapakinggan ngayong gabi na musika na uukol sa ating mga traditional Filipino music. At ang music po ay totoong nagpapagaling, ay totoong nagbibigay ng inspirasyon, ay totoong nagbibigay ho ng mga kasaysayan ng nakaraan. In other words, we remember history. We are informed of where we are going to go dahil mahal ho tayo natin ang ating bansa. So, ito po ay kailangan, gaya ng nasabi natin doon, in nation building. Mayroon hong mga nagsabi na ang musika daw ay ang lingwahe ng ating, diwa. The language of the soul, no? So the soul of the nation, hindi ho natin mapapalaganap. Ang nation building, hindi natin mapapalakas ang ating bansa kung wala ho tayong musika. Kaya ngayong gabi, tignan ho natin, pakinggan ho natin ang ibibigay po ng ating Dean of the College of Music of the University of the Philippines kung paano mas madami pa ang mainganyong magmahal sa ating musika. Maraming salamat at pagpalain po tayo ng may kapal. Sa bawat tibok ng puso ng bayan, may himig na sumasalamin sa kanyang kaluluwa. Musika, ito ang wika ng damdamin. Ito ang tinig ng puso kapag ang mga salita'y hindi na sapat.
Sa bawat awit, may kasaysayang isinasalaysay. Sa bawat tugtugin, may pangarap na isinasabuhay. Mula sa mga katutubong himig ng ating mga ninuno hanggang sa mga modernong awitin ng kabataan, ang musika ang naging salamin ng ating kasaysayan, kultura at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Dapat talaga nating mahalin at tangkilikin ang ating sariling musika dahil ito ang kaluluwa ng ating pagiging Pilipino. Musika ang paraan ko para makarelax at makalimot sa problema. Ang musika talaga yung pinaka-effective na sandata pagdating sa panliligaw. Ang musika ang bumubuklod sa atin, anumang lahi, relihiyon o paniniwala. Ito ang tulay sa pagitan ng henerasyon, ang hibla na nag-uugnay sa puso ng isang sambayanan. Musika ang puso ng ating bayan. Musika ang kaluluwang nag-uugnay sa ating lahat. Musika ang ating pagkakaisa. Pag-usapan natin. Kababayan, ang inyo pong napakinggan ay ang piyesang Ang Maya, composed by Jose Estrella and performed by Daniela Silab and Samuel Silvestre. Siguro ho magtataka kayo kung bakit meron na naman tayong mga tagapagtanghal dito sa episode natin na ito. Ito po ay dahil makakasama po natin muli ang dekano, ang napakagandang dekano, if I may say, ng UP College of Music. Walang iba kundi si Dean Maria Patricia Brillantes Silvestre. Ayan, full name yan, Dean. Magandang hapon sa ating lahat, magandang gabi sa ating lahat, sa ating napakagandang host, Shari. Oo, maganda tayo today talaga, Dean. At kasi ang ganda rin ng opisina ngayon na transform into a studio. Maraming salamat po sa inyo, Dean. And of course, sa buong kolehiyo, full force kayo ngayon sa ating episode. Dean, on our first part, meron na tayong mga napagkwentuhan ng mga traditional music. At sinasabi nga nila na ito ay lingwahe ng puso ng isang nasyon o language of the heart of the nation. Bakit nga po itinuturing na language of the heart of the nation ang traditional music, Dean Pat? Alright. Shari, bago tayo mag-umpisa, mabanggit ko lamang na ang kinanta kanina
ay ang awiting Ang Maya mula sa operang Filipinas para los Filipinos. Ang teksto ay mula kay Severino Reyes at ang musika ay likha ni Jose Estela at ginawa ito noong 1905. Isang expression ng sentiments nung panahon na ito tungkol sa anti-kolonyalismo. Okay. So, ang ating performers, si Daniela Silab at si Samuel Silvestre na mga parehong mga recent graduates namin from the Bachelor's of Music program in voice and piano. Ang galing. Actually, nabanggit na ho ninyo, no? Papunta na tayo sa paano naging salamin ng kasaysayan ng musika. Just to recap, no, para alam din ng ating mga viewers. I know, medyo napag-usapan na natin ito during our first episode, pero palalimin ho natin, no? So, can we talk about music as a form of protest aside sa isang recreational activity? Okay. Oo nga. Ang last episode natin together, we talked about traditional music, folk music, at sabi nga natin, ito ay the soul of a people. It mirrors the soul of a people. Kasi it's this old music of ours reflects a very sincere and direct expression of traditions in the different provinces of the Philippines, no? Ano-ano ba ito? Napag-usapan natin ang kundiman, ang harana, marami pa ang balitaw sa Cebu. Kasali din dyan ang mga indigenous music, ang mga sayaw, ang mga chants. Yun. So, you mentioned na protest. Oo. Bakit? Yes. Okay. At paano ito ginamit at sa kung saan sa ang mga part siguro ho ng kasaysayan ng ating bansa? Okay. Ang musika, ang musika kasi ay isang force, isang napaka-powerful na force ito, no? So, bumabagay talaga siya sa protesta. And if you look at our Philippine history, it has been there for the longest time. Halimbawa, yung revolusyon natin ng 1896 at 1898, ang mga kundiman natin ay hindi lamang love song, kundi naging parang love song for the motherland. No? Kala natin pang ligaw lamang, ano? Pero yung pala naka sa ilalim lahat doon ang mga sentiments ng freedom from oppression, love for the motherland. So ang mga Joselinang Baliwag, halimbawa, yung kundiman ng revolusyon na tinatawag. Ano pa ba? Pwede rin nating tignan yung protesta, halimbawa sa indigenous, yung mga musika na ginamit para kontrahin, halimbawa yung naalala mo yung Chico River Dam na issues noon sa Cordillera. So to express sentiment against that, no? Sa mga recent political events, ayan din, protesta. Halimbawa, nung EDSA Revolution, di ba? Ano-anong mga musika na alam mo, Shari, doon? Yung handog ng Pilipino sa mundo. Very popular. Yan, di ba? Opo. Maisingit ko ito din, no? How about zarzuela? Was it used then as a form of protest? Kasi nung nakaraan, kundiman yung pinag-usapan natin. Oo. Yes, ang zarzuela actually was also a very powerful vehicle for protest against Spanish colonial presence during that time, and also the new American presence during that time. So may mga zarzuela tayo, yung mga walang sugat, yung dalagang bukid, no? Na yan ang mga themes, no? Cultural values din ang naipapakita, yung colliding of values nung panahon ng Kastila, panahon ng Amerikano. Ngayon naman din, I think gusto itong malaman ng ating mga kababayan, no? Kasi kapansin-pansin ito. In every generation, there is always a challenge that threatens the existence of traditional Filipino music. Sa inyo pong palagay, ano-ano ang mga challenges na ito at bakit? Okay. Mga challenges, no? Sa pag-sustain at paglaganap ng traditional music. Okay, syempre, hindi natin madedenay na
ang pop music ay napakalakas. Di ba? Mga foreign music ngayon, nauuso talaga din, and even yung K-pop. Oo, K-pop. Kaya lang, ang maganda naman nating isang positibong anggulo naman ay titignan natin ng ganito. Yung mga traditional music natin, nag-a-assimilate ng mga elemento ng mga makabagong styles. Tapos ito naman ang nang-aakit ngayon sa mga kabataan. Halimbawa, yung pabasa. Okay, part talaga ng tradition kada Holy Week. Oo, di ba? Holy Week na maya't maya nandiyan naririnig mo. Sa ngayon, meron ng rap, pabasa. No? Merong mga pabasa na gumagamit ng mga pop melodies. And ito ang nag-a-appeal sa mga kabataan. So, if it's a way for the pabasa to survive, edi okay. Yes. Ang maganda ho yun na ma-take note kasi dynamic talaga eh. Ang music nagbabago, may mga elemento na nag-e-exist. Kung maaalala ho ninyo, no, para sa ating mga televiewers na pag-usapan natin din nung nakaraan yung boy group na Alamat. Oo nga. Na they were using Baybayin. Tapos pati yung mga kanta nila, pure Filipino talaga yung yung lyrics. Alamat. Tapos yung kundiman na akala natin, di ba, parang napakaluma na at mawawala ba ito? Actually, ang kundiman title ng mga kanta ng Alamat or what is it? BGYO. Isa pang P-pop boy group. At may isa pang banda na mas luma, yung Silent Sanctuary. So baka alam ng kabataan yun. Kundiman ang isang kanta nila. Yung mga ballads natin, limbawa yung mga kantang Sana'y Wala Nang Wakas. Alam ba yun, Shari? Alam ho ng parents ko siguro yun. Hindi na, pero kidding aside, yes, napapakinggan ho Sharon natin. Cuneta yan, di ba? Yung mga ballads ni, halimbawa, George Canseco, Willie Cruz, yan yung mga, kung i-analyze mo, may mga elemento ng kundiman sa mga melodies na alam mong Pilipino ang mga hugot ng mga melodies na yan. Ayan. So, buhay na buhay ang traditional music. Oo, buhay. Na-incorporate lang yung iba't ibang mga elemento. Ito din palagay ko, again, one of the most interesting questions siguro ito, no? Marami ho tayong mga kababayan, ang hanap buhay nila yung paggawa ng musika. Either singers sila o tumutugtog sa... Meron tayong mga kababayan, OFWs, kung makanta sa mga cruise ships. Yung iba naman, nagpo-perform sa iba't ibang mga lugar. Pero merong mga iba na nagsasabi na, ay, hindi naman yan, hindi man malaki ang kita dyan. So why pursue in the first place? What can you say about it? Wow. Parang that's such a resonant question also for many of us here in the college. Yes. Ang bottom line ba ay may pagkakakitaan ba tayo sa music? Exactly. Is it worth it to take up as a course or to pursue? Yes. Okay. Mahirap sagutin pero alam nyo yung tawag ng puso at damdamin, kung papunta talaga sa musika, then go. Kasi basta may diskarte at may talent, mukhang tatagumpay. You know? Maraming paraan to make it in music, no? Ang nakikita ko ngayon, parang kailangan marami ka ring alam gawin. Hindi lang, halimbawa, tumutugtog ka ng piano at it ends there. Kailangan may diskarte ka rin, marunong ka mag-arrange, mag-compose, gumamit ng teknolohiya, multimedia, i-apply mo sa industriya, sa film, lumabas ng classical music. Maraming paraan. Ano? Ako, din ang recall ko dyan kasi yung mga members ng Eraserheads ay alumni ng University of the Philippines. No? And very recently kasi ginawaran sila ng Gawad Oblation. Oo nga. So, noong nagsasalita si Eli Buendia, he was talking about writing songs habang nagkaklase. Yun. Tapos meron silang teacher, pinapakinggan yung mga demo nila. Ay, okay yan, maganda yan. At eventually, became a hit. Yung mga kanta nila. At kumita sila doon. Kaya nga. Yeah. And we need musicians, we need music artists in society. Ito yung magbibigay ng puso, ng damdamin sa isang nasyon, isang sosyedad. Hindi kulang kung lahat tayo doktor, 'di ba? Lawyer, writer. Wala, we need art. Ayan. Sa kasalukuyan din practical ang mga tao, pero paano po natin lalabanan o ilalaban ng musika pagdating sa mga ganong stigma, quote unquote? So, how can we still promote music as a means para kumita? Para kumita. Okay.
there's also a big responsibility on the College of Music for that, no? I think it is part of educating our students also. So, papasok kayo sa kolehiyo, ano ang meron para sa atin, sa inyo, afterwards. No? Kumbaga yung care, yung customer care should extend after that. One of the things that we want to develop right now is a new Bachelor's of Music program in music entrepreneurship. Ang galing. Oo, kasi para, diba, ang musika, para maalis din yung ideya, yung mindset na hindi ito mapagkakakitaan. Diba? It's also something that can be an innovation or a business or an entrepreneurial project that can feed families, that can help us, in many ways. Ang ganda nun, Dino. Ngayon, with everything that we have just taken up, nasaan na ngayon ang UP College of Music sa pagpapatatag ng musika na masasabi nating proudly Pinoy? So, ano po yung mga ginagawa ngayon ng iyong kolehiyo, ng ating kolehiyo para i-promote yung original Pinoy music? Well, hindi mawawala yung ating performances. Alright. Yung kanina, di ba, na Jose Estela na mula 1905 pa. Tuloy-tuloy ang diversity ng ating performances, hindi lang yung Spanish period o American period, kundi yung indigenous music namin. May mga grupo kami, ang tugtugang musika asiatica performs Asian and indigenous Philippine music. We just had a concert. Well, it was under the Center for Ethnomusicology, no? Ang mga awit ng paglipas, kung saan inungkat ang mga folk songs nung first part of the 20th century at isinamusika. So, buhay na buhay ang performances. Ngayon, pwede rin yan sa research, no? Ayan. Yes. Okay. So, meron tayong performances, meron tayong may research works. Kaya tuloy-tuloy talaga na pinupromote ng UP Diliman College of Music ang musikang sariling atin, yung talagang Pinoy. Ngayon din ang inyong kolehiyo, hindi lang siya basta concert hall, no? Paano ngayon ito nagiging tulay sa komunidad para mabuhay ang kultura ng Pilipino sa pamamagitan ng musika? Okay. Tama yan. Hindi lang mo siya concert hall or performance venue, kung hindi para siyang we serve as a cultural hub for all, no? We have the Thursday evening concert series. Hanggang ngayon po, ongoing siya. Na libre yan. Okay? Tapos yung aming Abelardo Hall concert series. Sino-sino po nagpa-perform dyan din? Mga alumni, faculty, minsan may mga bisita kami mula sa labas, no? So, yan ang mga paraan naming mabuhay ang Philippine music and world music, all kinds of music as offered to a larger community, no? Yeah. Yan. Din in line with that, no, paano ngayon tinuturuan ng inyong kolehiyo yung mga students na magsilbi sa bayan or gamitin yung kanilang talento para sa ikauunlad ng bayan? Of course, through music. Meron ba tayong mga programs, courses dito sa inyong kolehiyo na specific, yun ang tinuturo? Paano makakaambag, paano makakabalik sa inang bayan itong mga estudyante natin gamit ang musika? Okay. Unang-una, basahin ko yung aming vision. Alright. Ito ay, ang College of Music ay isang community of thinking and creative performing artists and scholars, transforming the world through ideas, sound, and movement. Okay. And transforming the world, we do that through service to the nation. So yan ang values na gusto namin. Alam na, Shari, di ba, bukod sa honor and excellence, kailangan may service. Service na rin, yes. Di ba? Gamitin natin yung musical artistry natin to serve. And how? There are so many ways through our outreach programs, our extension services, and maybe accessible concerts
for all. For everyone, sa lahat ng members ng community. Oo nga. Kanina nabanggit ni Dean na open sa lahat. Open sa public yung Thursday concert series Yes, open ninyo yan. dito sa Abelardo Hall. Mamaya palalawigin ho natin yung usapin tungkol naman sa extension services Alright. ng UP Diliman College of Music at mas marami po pa po tayong pag-uusapan tungkol dito sa pagbabalik lamang po yan ng pag-usapan natin. Paano kung sintonado sila? Sila ba ay may puwang pa rin sa mundo ng musika? Ngayon, alam naman po natin na isa sa mga yaman ng kolehiyo, ang Jose Maceda Collection na kinikilala ng UNESCO. Paano po ito ginagamit sa inyong mga community workshops na layuning itaguyod ang katutubong musika? Thursday evening to everyone. Sean Zaspina here for PTV News Now. Let's get straight to the stories making headlines and stirring national conversation. The palace clarified that it has not received any formal communications from Interpol regarding arrest warrants for individuals linked to former President Rodrigo Duterte in the ICC's Crimes Against Humanity case. This follows reports that an arrest could proceed if the ICC issues a warrant and it is backed by an Interpol red notice. Duterte was reportedly arrested on March 11 after returning from Hong Kong and is now in ICC custody. Senator Ronald Bato de la Rosa is among those identified as a co-accused in the drug war case. Palace press officer Claire Castro made the clarification in a press briefing, emphasizing that as of now, no red notices or formal requests have reached the Philippine government. Her statement aimed to temper public speculation and stresses that official due process must be followed before any arrests of Duterte's alleged co-perpetrators could occur. The Executive Secretary Lucas Bersamin also earlier noted that enforcement of ICC warrants would require international cooperation. The palace reiterated the need to await official confirmation before drawing conclusions. Meanwhile, supporters of Duterte have condemned the arrest as politically motivated. At this moment, let's lend our eyes and ears to my colleague in PTV's Pine City studios for what's hot and happening in the Cordilleras. Audrey? Naimbag Arabi, ibalbalakad ti Department of Health Cordillera ti Health Diet iti tunggal umili, kagidan ti panakarambak ti Nutrition Month itaabulan. Sigun iti ahensya may sa aparikot iti risyon ti panagadudag iti overweight kan dagiti obese pakairamanan dagiti underweight. Gapo iti dayta impeteng da kasapulan asurutan dagiti wagas tapno maliklikan dagitoy. Kas iti panagsurot iti pinggang Pinoy wenno ti Go, Grow and Glow Foods. Liklikan dagiti na mantika kan dagiti na i-process at taraon. Panaginom iti arak, mangan kadagiti na susustansya at taraon kan dadumapay. Ikang kampanya ti DOH ti variety, balance kan moderation tapno agtalinaad ti salon at ti tunggal maysa. Kung patuloy-tuloy at over a prolonged period of time that you keep on eating more of what is required of you, then definitely makakatulong din yun sa pag-increase ng ating incidence ng overweight and obesity, lalo na pag sedentary lifestyle ka pa. Iti sabali adamag mag-obserbaran ti panagbabati kaso ti dengue iti Baguio City itatawan, no maidilig iti kaso dayto idi napanatawan iti bulan ti Enero aging Hulyo. May basar iti datos ti City Health Services Office manipud iti January 1 aging July 12 itatawan, na ilista ti nasurok 5 gasut a kaso ti dengue iti syudad. Nabababangam iti nasurok 2,004 a gasut a kaso iti kapada a period iti napanatawan. May sarason iti panagbabati kaso ket ti cyclic pattern dagiti lamok. Kayat nasawan, iti duwa aging gatalo atawan ket maobserbaran ti panagbabawen o panagngato ti kaso depende iti garaw, kaadukan pagumukan dagiti lamok. Malaksid iti dayta dakkel ti tulong dagiti paglintegan iti kampanya kontra dengue a maipatpatungpal iti syudad. Masaknan metlang ti kadwan nga umili iti kinapaggad ti dengue virus. Naragget meten dagiti concerned offices tapno mapagtalinaed ti nababa a bilang ti dengue cases iti syudad. So ngayon tag-ulan, dumadami ang ating breeding site. So napaka-importante na meron tayong conscious effort, deliberate action na pumunta sa ating likuran, sa ating kabahayan at hanapin kung saan yung mga kitikite. Dahil kung walang kitikite, walang lamok at kung walang lamok, walang dengue. Dagita-dagiti damdamag manipud iti PTV Cordillera siya ni Audrey Villana, Naimbag Arabi.
Many thanks, Audrey. And with that, we wrap up our set of stories for tonight's show. Join us anew tomorrow for another twin bill of stories breaking in the afternoon and evening here and abroad. And always remember to stay connected by catching the news right here. Sharms Espina here, wishing you all a restful evening ahead. And thank you for watching PTV News Now. Nagbabalik po ang pag-usapan natin. Mga kababayan, ang inyo pong napakinggan ay ang piyesang Babae, composed by Inang Laya and performed by the UP College of Music Staff Shakers. Ang musika raw ay sumasalamin sa kaluluwa at emosyon ng isang tao, maging sa kultura ng isang bansa. Ika nga nila, music can change the world because it can change people. Pero hanggang saan nga ba tayo kayang dalhin ng musika? Ang sentimiento ng ating mga kababayan sa tanong ng masa kay Manong Oka. Bakit kailangan pang ituro ang harana at kundiman sa mga bata? Paano pag sintonado? May puwang pa ba kami sa mundo ng musika? Pwede ba talaga makabuhay ng pamilya ang pagiging musikero? Anong may papayo nyo sa mga magulang na takot sa ganitong landas? Yan din pa, tanggagaling ng iyong mga staff, pati pala sila ay performers na rin. Of course. Alam niyo naman dito sa aming kolehiyo, inclusivity ang ating goal. Tama ho yan. Tama yan. Ngayon din, napakinggan ho ninyo yung tanong ng masa kay Manong Oka. Ito, may interesting question. Paano kung sintonado sila? Sila ba ay may puwang pa rin sa mundo ng musika? Kung sintonado? Okay. Kasi yung konsepto ng nasa tono ay isang konseptong kanluranin. Ang musika naman ay napakalawak di ba? So ang musicality mo ay maaaring makita rin sa ibang aspeto, halimbawa sa pulso o sa ritmo, no? Tsaka andyan ang indigenous chant natin. Halimbawa, ang world music na yung konsepto ng nasa tono ay hindi naman laging naroon. Pero ang ating belief na the Filipino is a very musical person,
stays, no? Parang sabi nga nila, ang Pilipino ay isang singing people. Yes. At maituturo yan, basta may determinasyon. Yan ang paniniwala ko. Kaya hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa. Oo. Para sa mga hindi masyadong kagalingan, abay, kayang-kayang matutunan. Oo. Yun ang naisip paabot ni Dean Pat. Now, Dean, ang UP College of Music ay may extension service agenda na Music for All. Ano po ang ibig sabihin nito at paano ito inilalapat sa day-to-day outreach programs para maabot ang mga marginalized or vulnerable sectors? Alright. Ang Extension Service Agenda, Music for All, simply means na ine-extend namin ang aming academic duties dito sa kolehiyo sa labas. To all. Sabi ko nga kanina, inclusivity. So, regardless of social class, age, kay bata, matanda, pwede. Kasama din dyan ang mga disenfranchised communities, mga disabled, mga bata, mga ano pa ba, mga communities na marginalized. So, meron kaming mga proyektong ito ang mga goals, ano? Ngayon po, ano-ano ito sa konkreto? Para lang ma-share ho natin sa ating mga viewers, saang communities na po kayo pumupunta, ilan na po yung naging beneficiary ng inyong mga outreach projects? Banggitin ko lang ang ilang proyekto namin na kasalukuyan. Meron kaming proyekto ang guitar at ang guitar program namin, mga faculty namin may programa with the stroke patients, with PGH, yung ukulele, guitar, no? Meron kaming bamboo music making project. At para mag-elaborate sa mga proyektong ito, kasama natin ngayong hapon ang aming dalawang faculty. Si Dr. Nathan Manimtim, ang aming Associate Dean for Academic Affairs, at si Assistant Prof. Eman Hami Solamin, Chair ng Strings Department. At sila, ang department nila, I'm very proud to say, is a very dynamic department that continues to provide extension services to our different communities. Siguro, pag-usapan natin, halimbawa, yung makuha yung detalye din, no? Mula kay Sir Eman at Sir Nathan. Yes. Siguro, pwede nating simulan dun sa itinatag namin noong 2019, yung gitara at awit. Ito ay isang programang pang-extensyon na ino-offer namin sa mga manggagawa ng universidad. Ito ay libre at kami ay nagbibigay sa kanila ng dekalidad na music lessons at gayon din, hindi lang ito music lessons at libre, kundi ito rin ay nagsisilbing team building activity tsaka wellness activity nila. So noong 2019 ito nagsimula at ito ay nai-offer lang muna namin sa UP Diliman at lumago rin ito ng lumago lalo na nung panahon ng pandemya dahil sa teknolohiya sa ating Zoom, nakaabot kami sa UP Mindanao, sa UP Baguio, sa UP Tacloban, UP Manila, pati UP Los Baños. So sa ngayon, patuloy pa rin ang programang ito at naging kapartner talaga namin dito ang UP Mindanao. Sa katunayan, ito lamang nakaraang buwan, nagpunta kami sa UP Mindanao at binisita namin sila doon. At hindi lang mga empleyado ng UP Mindanao aming napagserbisyuhan, kundi pati yung mga bata sa komunidad na bigyan namin ng free guitar lessons. At sa dulo, nakatugtog kami ng sabay-sabay. So natutuwa ang UP Mindanao dahil sila ay napuntahan din namin sapagkat dati ay puro lamang sa Zoom. So nitong nakaraang buwan, ang unang pagkakataon na nakarating kami sa UP Mindanao. So ito po yung gitara at awit na programa ng aming kolehiyo. Yan, maraming salamat Prof. Nathan. Kayo po Sir Eman, ano po yung naging inyong papel dito sa programa? Yes. Sa akin naman, nagsimula sa 2013 pa. So nung panahon na since servisyon ko, tinuturuan ko yung mga may hemophilia, tinuturuan ko sila na mag-ukulele. Kasi yun talaga pang libangan nila, at the same time family event din. At the same, tapos lumago to nung 2021 na kasama na yung mga orthopedic sa Samal, Davao at saka mga bahay ampunan sa Cebu City, which is Our Lady of Victory at saka
Asilo de Milagrosa, ito yung orphanage. So, yan, tinuturuan ka sa libreng ukulele, tapos para sa mga may kapansanan, sa mga pangangailangan na rin. So, ito yung haplos, ugoy at musika na programa. Ngayon po mga sir at ma'am, ongoing po itong mga programa natin ngayon. Ngayon ba, meron ba tong mga culminating activity? Pwede namin silang panoorin eventually para sa kalaman ng ating mga viewers. Magkakaroon kami ng culminating activity sa Disyembre at kasama namin dito yung mga taga UP Diliman at malamang ang UP Mindanao kung sila ay makakarating ay makakasama rin namin dito sa aming culminating activity sa darating na Disyembre. Sa Haplos Ugoy at Musika naman, every semester siya, may culminating activity kami. Katulad ng sinabi ni Sir Nathan, ay last month ay tumugtog yung kasama yung mga may batang kapansanan, nag-ukulele, kumanta sila, at saka ang susunod na culminating activity namin ay sa December, kasama na yung Hospicio de San Jose sa orphanage. Sobrang layo na nung narating nung extension programs talaga ng UP Diliman College of Music din, Pat. Shari, di ba naalala mo yung ating extension project together? Yes, actually, kasama yung opisina namin. Hamon ng Himig. Hamon ng Himig. Kaya kasama ko yung mga estudyante naman, mga dormers, libre ho, na nagbibigay ang UP Diliman College of Music ng guitar lessons sa ating mga estudyante. Guitar at choir lessons ho. Buong UP system po yan. Lumahok lahat ng mga estudyante natin mula UP Bagong hanggang UP Mindanao. Ang ganda nun. So yun po ang mandato rin talaga ng UP ngayon, no? Service nga, nabanggit na ho kanina ni Dean Pat. May matanong ko lang po, Dean, ano po yung nakita nating changes, at pwede rin po kayong sumagot mga sir ho, ano po yung nakita nating changes doon sa individuals after ho ninyong maturuan, paano ito nakatulong sa kanila, sa kanilang pagkatao, paano ito nakatulong doon sa community na kanilang kinabibilangan? Okay. Baka gusto niyong sagutin, Director? Siguro po sa gitar at awit batay dun sa, kasi pagkatapos ng aming pagtuturo, parang nagbibigay kami ng tanong or interview sa kanila. So ito siguro ang ilan sa mga mahalagang nabanggit nila. Sabi nila yung gitar at awit ay nagturo sa kanila na magkaroon ng sense of community kasi nga mga tikat-ibang opisina yung kasama nila. So nagkaroon sila ng bagong kaibigan. Mayroon din nagsasabi na ito ay nakatulong upang maibsan ang aming pagod sa trabaho kasi nga buong araw nagtatrabaho, nakakapagod. So sa hapon, meron tayong gagawing guitar lessons. At isa rin po sa maganda sa nangyari sa gitar at awit ay noong panahon ng pandemya, in-accommodate din po namin yung mga dependents nila, yung kanilang anak, yung kanilang asawa. At meron po dong nagsabi na mag-ama na dahil sa gitar at awit ay naging malapit po ang kanilang relationship ng kanilang mag-ama. So nakatulong din po siya sa paglapit, sa pagiging malapit ng pamilya dahil po sa programang ito. Yan. Speaking of that po, no, nakikibahagi po ba ang UP Diliman College of Music sa civic organizations, NGOs, o even sa LGUs para sa mga proyekto tulad ng Music for Emotional, Economic, and Cultural Resilience? At kung oo, ano po yung halimbawa kung saan nagiging kapaki-pakinabang ito sa community natin? Kasi nabanggit na ho ni Prof. Nathan yung sa emotional aspect It really binds people and the rest of the community together. Pero kung sa usapin po yan ng economic and cultural resilience, ano pa po yung implications noong inyong mga extension services? Okay. Sa ngayon, in the pipeline, Shari, meron kaming dalawang proyekto. This involves mothers and children. So yung una, yung Himig Himbing na magpa-partner ang College of Music sa Kilusang Mag-ina o yung unang Yakap Foundation na breastfeeding ang ang layunin So meron kaming konseptong dinedevelop na parang isang concert of awareness of breastfeeding. So isa yan. Tapos yung isa naman yung awit para sa bata. Ito naman ay it's a tie-up between a UNICEF organization sa PGH at College of Music para mag-develop ng songwriting skills or talents for children na na-abuse physically
or na marginalize o naapekto ng kung ano-anong mga circumstances na bilanggo, mga ganyan, at ma-develop ang kanilang, outlook for a more positive way through music. I think this is the first time rin po na naririnig ng iba nating mga televiewers na yung music, ginagamit din natin to foster resilience. Yes. May isang magandang example. Ang isang faculty namin, si Dr. Leslie Diaz, meron siyang proyekto sa PGH, Ginhawit, ang pangalan. So, meron siyang voice lessons at ang target niya dito, ang kanyang participants ay mga med students who are undergoing so much stress, di ba? Pero sa pamamagitan ng ginhawit, naiibsan at gumagaan ang journey nila. Ayan, kung mapapakinggan nyo lang po ngayon, sobra akong na-inspire. Actually, I think si Manong, kung nandito siya, tuwang-tuwa yun na marinig po yung inyong mga programa din, Pat. Ngayon, alam naman po natin na isa sa mga yaman ng kolehiyo ang UP Center for Ethnomusicology, lalo na ang Jose Maceda Collection na kinikilala ng UNESCO. Paano po ito ginagamit sa inyong mga community workshops or outreach na nabanggit ho ninyo na layuning itaguyod ang katutubong musika? Okay. Ang Center for Ethnomusicology ay na-establish noong 1997. Ito ay collection. It houses a big collection ni Dr. Jose Maceda, national artist for music. Andyan lahat ng kanyang mga tapes, recordings, archives, field notes, mga libro. Ngayon, meron silang mga regular na mga programa ang ginagawa, mga workshops. Maaari ding open din sila for tours kung meron mga gustong bumisita. At kailan lang nag-hold sila ay kasi sa ilalim ng OVCRD, which is the Office of the Vice Chancellor for Research and Dissemination. At nag-hold sila ng concert a few weeks ago. Yun nga sinasabi ko kanina, yung mga awit ng paglipas, kung saan naungkat sa mga archives ni Elpidio Quirino, President Quirino, ang napakaraming scores ng folk songs mula turn of the century hanggang 1950s. So mga nailibing na doon na wala nang alam ang mga komunidad tungkol dito. So ngayon, in-arrange nila at inilabas sa concert. So, that's one way of pagpapalaganap ng ating mga musika. By this time, ang dami nang natutunan ng ating mga televiewers, Dean Pat, Sir Eman, and of course, Prof. Nathan. Pero mas marami pa po silang matututunan sa pagbabalik ho yan ng pag-usapan natin. Paano nakakatulong ang musika sa emosyonal at spiritual na kalusugan ng isang tao? Ano ang kahulugan ng pagiging Pilipino pagdating sa musika? At ano ang dapat na tunog ng ating pambansang pagkakakilanlan? Tara, lumikha! Isang panibagong weekend na naman ng masasayang crafts ang inyong aabangan. Masaya man o malungkot, express your emotions. And make a face. And keep boredom at bay. Gamit ang popsicle stick puzzle. Sining ang magniningning dito sa Artsy Craftsy Paalam! Artsy Craftsy, Sabado, alas 10:30 na umaga. Dito lang sa inyong People's Television.
awit, kasabay ang tula. Dati akong paralungan sa kaharian ng pag-ibig, ang pag-ibig ng mamatay, naglauri ng kaharian. Ang lakas ko ay nalipat sa puso, titig ng lahat. Kung nais ninyong ako'y mabuhay, pag-ibig ko'y inyong ibigay. Kung nais ninyong ako'y mabuhay, pag-ibig ko'y inyong ibigay. Nagbabalik po ang pag-usapan natin. Ang inyo namang napakinggan ay ang piyesang Mutya ng Pasig, composed by Nicanor Abelardo and performed by Daniela Silab and Samuel Silvestre. Now din, Pat, kanina off-cam, you were saying something about our performers naman kanina, yung iyong mga staff yung dito aming sa staff. College of Music. Do you want to Yes. share it sa ating mga kababayan? Oo. Ikwento ko lamang kasi mahalagang-mahalaga sa amin dito sa College of Music ang Inclusivity, Music for All. So this extends to our staff, our non-teaching personnel. So yung mga tumugtog kanina ng babae dun sa Bamboo Shakers ay ang aming staff mula sa Dean's Office, mula sa Office of the College Secretary at sa graduate programs. So ang banggitin ko lamang ang kanilang mga pangalan, sina Ellie, She, Rika, Riza, Noella, Shirley, Faye, si Hubert ang kanilang conductor at si Jack sa drums at RJ sa guitar. Alam mo, Shari, meron din kaming isang grupo pero sila din yun. I formed this group, Abelardo Voices. It's composed of students, faculty, and staff So again. the entire UPD College of Music Yes. community. At doon sa pag-iilaw nung last year, kumanta kami. Ang galing. So it's for everybody. At saka pinupromote nyo yun talaga. Yes. Speaking of for everybody, kanina din, binigyan ho natin ng overview ang ating mga televiewers about the history naman ng traditional music. Hanggang na po na tayo sa modern, no, na mga kantang Pilipino. Ngayon, pag-usapan naman natin, again, mas malalim po itong paksa na ito, no? Paano nakakatulong ang musika sa emotional at spiritual na kalusugan ng isang tao? Kanina as a community, ngayon naman sa individual level, spiritually, emotionally, physically, paano ho nakakatulong ang music? Ang musika kasi, music has always been associated with healing, with wellness. Dati pa yan, lumang-lumang konsepto na. So hanggang ngayon, it still serves that purpose and you know, kahit na anong klaseng musika, kung yun talaga ang tama sa'yo, it will promote wellness, no? So kung okay lang sa'yo, kumanta ka sa shower at yan ay nakaka-relax sa'yo. O kung ang type mo ay P-pop o K-pop at yan nakaka-relax sa'yo. We also have, we are developing a music therapy bachelor's program or baka maging master's. Wow! So isa pa yan no, sa academic track. So sana mas marami tayong mga kababayan yung mag-enroll po dyan. No? Pero gusto ko lang din ito i-share din, Pat, kasi merong sound healing na tinatawag. Ay, oo. I'm not sure kung familiar ho kayo doon or ginagawa nyo siya dito sa UP Diliman College of Music. Pero may mga practices, tama ho kayo, from way back na if you want to practice yoga or mindfulness, you do sound healing as well. So I think kung gusto natin gamitin yung music for healing, isa yon sa mga pwede natin gawin. Tama. Pwede ring isipin, ito radical to. Silence is also music. Paano yun? Paano yun din? Paano siya naging music? Silence is also music kasi
there is music and there is also what you might call non-musical sounds. But ang konsepto ng music differs from individually, di ba? So for some of us, silence can be music. You just, open your ears to what is there in the silence. So that if that is relaxing to you, it's a form of music to you, then it is music. It is music. Yes. So, ganun karadikal yung concept na iyon. Ngayon din, may mga research ba kayong nagsusuri ng musika bilang therapy? So, meron na nga kayo, nabanggit nyo kanina, you want to establish a program, bachelor's man ito na level o sa master's, pero particular naman ito sa biktima ng mga trauma, kalamidad o mental health struggles. Meron ba kayong mga pananaliksik kung paano nakatulong yung music sa mga individuals na biktima ng MH concerns, mental health concerns? Meron kaming mga research at performances din na ina-address yan. Like for example, isa sa mga faculty namin nagkaroon ng proyekto ng songs for Yolanda victims. That was yung bagyong Yolanda na kailan ba yun? Matagal na eh. Matagal na ho. So, ibig sabihin, meron din po kayong performances para sa mga trauma victims. Yes. So, sa mas recent ba, ma'am, meron ba kayong mabigay na halimbawa or kung saan nyo siya ginawa? At kung saan ito, mayroon bang video itong mga performances na ito na pwede nating makita or gusto lang ma-check ng ating mga kababayan? Hindi ko lang alam kung meron sa YouTube no? Kasi it was a project by one of our faculty. Pero yung nabanggit ko kanina na ginhawit, yun. So, yun din ay isang paraan ng paggamit ng musika para sa wellness, para sa mga stressed out na mga estudyante. No? Totoo. So, hindi lang estudyante no? Pati mga faculty, staff, and even our community members inside and outside the University of the Philippines. Yes. Maraming nasi-stress. At nakaka-stressful din naman talaga yung ibang mga pangyayari, no? But yung music, ito yung mababalikan. Music, kaya nga yung aming staff, stressful din maging di ba, admin. Kawani. Kaya through music, nakaka-relax din, nakaka-distress. Yun. So, meron ba dito din na, halimbawa, gusto nyo magpatugtog habang nagtatrabaho? Do you do that? Do you practice wellness programs for your staff also? Oh, yes. Just yesterday, we had a wellness session, a seminar with someone from the Office of Counseling and Guidance. And that was for our staff. At ang title ng wellness ay How to Detox in the Workplace, yung how to deal with difficult behaviors, mga ganyan. Ayan, napakahalaga po. Ngayon din, I think this is our last question ko or one of the last questions po para sa inyo. Dean Pat Silvestre, ano ang kahulugan ng pagiging Pilipino pagdating sa musika? At ano ang dapat na tunog ng ating pambansang pagkakakilanlan? Para sa iyo. So it's a subjective question. Oo nga. Pagiging Pilipino pagdating sa musika, mahirap sagutin kasi we cannot just stick to one, boxed definition. Lalo na archipelagic, ang daming isla, iba-iba yung kasaysayan at kultura ng mga lugar. Yun na nga, tapos yung colonial histories pa natin, iba-iba at iba-ibang dala, no? So, ano ang pagiging Pilipino sa musika? Siguro it's a mix of all of these cultural influences. Pero ang mahalaga ay andun ang damdaming Pilipino. Halimbawa, di ba nga yung sa P-pop na yan di ba? Yes. It is pop, it is western, but then yung grupong Alamat, balikan natin yun, Yung Alamat. Gumagamit ng Philippine languages sa kanilang mga kanta. Yung kanilang attire ay modern Filipiniana. Yung mga folk songs, nire-rearrange nila in a pop idiom. So, that's Filipino. That's Filipino.
So ang Filipino music, ang ibig sabihin mo din, Pat, nagbabago-bago man yung nalalagay na elemento. Balikan natin yung una nating discussion, no? Nag-iiba-iba man ng kaunti yung lyrics. Kasi ako naman, may mga napapansin naman ako ng mga kanta ngayon, meron silang lyrics from other OPM songs. Nilalagyan nila ng English na na lyrics din. So parang pinaghalo. I think yung Beanie, napakasikat ngayon na girl group, ginagawa nila yon, no? Tapos yung sound very contemporary. Maraming instruments, medyo hip-hop, R&B, pero yung Filipino flavor ay naroon. Yung nararamdaman mo at kung Pilipino ka, no, nararamdaman mo di ba? There's something Filipino that you can discern or feel in the music. Kaya rin na pagkakaisa tayo ng musika. Ngayon naman din hihingi namin yung inyong final message para sa ating mga televiewers. Ang iyong pangalawang final message na ito because this is your second episode. Go ahead. First of all, I'm so privileged and honored to have guested twice on this episode tungkol sa musika. Kasi yung goal natin na mapag-usapan at ma-promote at madagdagan ng kaalaman ng ating mga viewers tungkol sa musika ay mahalaga. No? Gusto kong balikan yung isang tanong mo dito kasi meron kang question na anong sa tingin nyo sa loob ng 5 taon, anong gusto nyong mangyari sa estado ng musika sa bansa, hindi lang sa college. Yes. Okay. At anong papel ang gustong gampanan dito ng inyong kolehiyo? So bilang final message, baka pwede kong sagutin ito. Go ahead. You know, well, on the artistic side, of course, gusto natin lumaganap lalo ang musikang Pilipino, di ba? Na may elemento at damdamin ng Pilipino. Bagamat may globalization, and all of that, these are challenges that, they're there to stay. But what's important is we strive to bring out in so many possible ways our identity. Ngayon, doon naman sa economic side, ang gusto natin syempre mas maraming oportunidad para sa musicians, mas substantial at competitive ang mga fees, di ba? At sana rin ang ating gobyerno ay at ang sosyedad, ang society in general ay tignan ng musika na bilang soft power din yan. Totoo. Diba? I think that's what Korea did, no? If I may interject. That's right, diba? That music is such a precious resource and we need to harness this for our nationhood and identity. Maraming salamat po sa inyo, Dean Pat Silvestre ng UP Diliman College of Music. Kung kailangan namin kayong puntahan muli, pupuntahan namin kayong muli. Pero for the information of our televiewers, nandito lamang po sila sa UP Diliman, sa Abelardo Hall, sa UP Diliman College of Music. Meron din kayong official Facebook page. Kung hindi ako nagkakamali din, pwede rin nilang puntahan. Kung meron kayong mga inquiries tungkol sa mga extension services, gusto nyo mag-enroll, even sa master's programs nila, pumunta lang po kayo sa kanilang Facebook page at sa kanilang website. Right. So once again, maraming salamat po sa inyo din, Pat, at magbabalik po tayo rito lamang sa Pag-usapan natin.